Guago ride. Punta tayong Guago ngayon, guys. From Orange Bucket, San Fernando to Guagua. Let's go. Tayo ngayon sa Lelot Bacolod. Hintay lang natin yung kasama natin. Kasama natin, guys. Late na naman po siya. Nakiluwa muna. Don Bosco, Bacolod. San Miguel, Betis na po tayo. Betis. So isang taon na lang, Guagua na. So nandito na po tayo sa boundary ng Guagua. Guagua bound. Woo! Earth! So ito po yung aking hometown. Dito po ako pinanganak at lumaki. At ito po yung aking alma mater, St. Mary's. Left. So Plaza Burgos, Guagua. So Guagua Church Immaculate Conception.
pabalik na po kaming San Fernando. After kumain, sibat. So, balik lang tayo sa dinaanan natin. Kanina pala nakalimutan kong pakita sa inyo yung Wagwa Mansion. So eto po siya. May taping nga yata eh. Ewan ko anong meron. No? Yan yung Wagwa Mansion mga kaibigan. Uwi na tayo. Fernando na tayo ulit guys. Atin tayo. Natatabuhin yung gas guys. Kapit na tayo sa bahay. Bye. Sana na-enjoy nyo.